para ipakita ko sa magiging kalabang ko na si Buboy Villar. Si Buboy Villar ay ang gumanap na Kid Kulafu na bilang batang Manny Pacquiao. Salang tayo sa Battle of YouTuber, no? At kung inyo itatanong ano ang sasalihan ko doon, sasalihan po natin ng boxing. Bakit boxing? Ba't hindi ka nag-basketball? Bakit hindi ka nag-sabong? Hindi, mga bo, kasi actually talaga, no? Gustong-gusto ko talaga i-explore yung larangan ng boxing. Wala akong banak mag-pro, okay? Gusto ko lang talaga iporso itong sports ko ng pagbaboxing. Kasi actually, nung nag-aral akong mag-boxing doon sa Kid Kulafu days namin, no? Talagang sobrang nakakasaya ng damdamin na natapos ko yung pelikula na yun na Kid Kulafu. Matutuloy pa ba ito or hindi na? Kasi ang dami ng panahon na nasayang para sa akin, mga kalodi. Nasayang yung panahon ko sa pag-train. Ang dami ko na sanang dapat magawa, pero hindi ako makapokus dahil yun nga, pinaghandaan ko yung Coach GC ng Bros. So, ayun, hindi ko alam kung matutuloy pa ba. Boss Juna, total kayo naman yung naghamon dito. Bakit hindi nyo ituloy? Kasi naiigit na ako sa kahihintay. Ang tagal. Nanahimik ako, pero hinamon nyo ako dito. Sinagot ko yung hamon nyo. Matagal na akong huminto sa pagbuboksing. Pero bumalik ako sa training dahil dito sa Battle of YouTuber. Idol, ano palang message mo sa mga nag-aabang sa laban mo daw kay Boy Tapang? Totoo ba yun? Hindi po yun totoo. Gawa-gawa lang niya yun. Kasi bigla na lang siya nag-announce na hindi ko din alam. Nagulat ako. So may mas malaki kaming plano ngayon. So Boy Tapang, good luck sa iyo and support kita. Subscribe ang YouTube channel ng Katapang Angkas Bash TV. So yun, Like and unsubscribe. Yo, what's up mga kabunal? Angkas Bash TV nga pala. Magbabalik naman tayo para magbigay tayo ng reaction video tungkol doon sa sinabi ni Makagago kay Boy Tapang na sa September na matutuloy yung laban nila ni Jimmy Pacquiao. No? Ilang beses na to nangyari na meron siyang pinost at pinangakuan niya na bibigyan na ng laban ng boxing tulad ni Buboy Villar at saka ni Billy Jack Sanchez. Noon napabalita yun, napakaraming content creator na mga YouTuber na gumawa ng content tungkol sa laban nila. So lumipas yung ilang buwan pero hanggang ngayon hindi pa rin natuloy yung laban nila. At sinundan din naman sa laban ng coach ni Boy Tapang at coach ni Russell ng Bros na si Coach GC at si Boy Tapang. So yun, pinagkuhan din nila si Coach Teng Bisaya at Coach GC ng Brusco na maglalaban sila sa boxing sa Battle YouTuber. Pero hindi pa rin nangyari yung laban nila. Katulad din nito, si Boy Tapang na naman to na scam ni Makagago yun na hindi ko alam kung kaninong mali to, pero sa experience natin na bali tatlong fight na ika-tatlong laban na to na nangyari na sinabi niya na mayroon ng laban sa boxing sa Battle YouTuber pero hindi natuloy dahil walang katotohanan. Para sa iyo Makagago, ang masasabi ko lang sa iyo, napakagago mo na tao ka. Hindi biro na sabihan mo yung ganun dahil kahit kung sino naman ang mga YouTuber na sabihan mo na bibigyan mo ng laban dyan sa Battle YouTuber mo, ikakagat yun. Napakasikat ng programa mo ngayon dyan sa Battle YouTuber. Dapat bago mo i-confirm yung tao na bibigyan mo ng laban, i-confirm mo yung kabilang kampo kung para masiguro na totoo na may laban talaga na mangyayari. Hindi katulad sa nangyari ng tatlong fight na na boksingera na to ni Billy Jack, ni Buboy Villar, ni Coach GC, ni Coach Teng Bisaya at ito na naman ngayon kay Jimmy Pacquiao at kay Boy Tapang. So hindi ko alam kung
gawa-gawa lang ba to ni Boy Tapang pag-anunsyo na may magkakaroon ng laban ngayong last week ng September sa pagitan ni Boy Tapang at si Manny Pacquiao, or si makagago lang yung source ni Boy Tapang na magkaroon sila ng laban? Hindi po yun totoo. Gawa-gawa lang niya yun. So hindi rin natin alam, no? Pero para sa akin lang, sa base sa experience natin na ilang beses na to na ulit, pangatlong beses na to na may pinaasa si Makagago na may laban mo sa battle YouTuber. Grabe ka, Makagago. Grabe ka. Bago mo sana i-confirm yung tao, dapat i-confirm yung magkabilang kampo. Kung totoo ba na may laban talaga. Nag-anunsyo si Boy Tapang noong nakaraang linggo, pero wala pa rin, hindi pala totoo yun. Walang katotohanan na may laban si Boy Tapang at si Manny Pacquiao. Tulad ng nangyari din kay Billy Jack at kay Buboy Villar. Puspusan na yung training ng mga tao. Alam mo, Makagago, hindi biro yung training ng isang boksingero para paghandaan yung laban, para mabigyan lang ng magandang laban at hindi mahiya at hindi makagawa ng kahihiyan sa taas ng ring. Tapos gaganunin mo lang, Makagago. Napakagago mo ng tao ka. Ha? Akala ko ba nagbago ka na, Makagago? Wala rin namang ibang sisisihin dito kundi ikaw lang. Dahil ikaw yung matchmaker. Ikaw yung, kumbaga ikaw yung nagmamatch ng mga boksingero para i-match kung sino yung makakalaban nila. So ikaw yung unang anunsyo. So pag ina-anunsyo mo na, ibig sabihin, yun na yung paniniwalaan ng mga tao. At isa rin na may niniwala doon, yung fighter na pinangakuan mo na magkakaroon talaga ng laban. Hindi biro, isa akong amateur boxer. Hindi rin biro na mag-training ka ng ilang linggo, ilang buwan, tapos pagdating ng araw, walang mangyayari. Tingnan mo si yung coach ni Boy Tapang, si Ting Bisaya. May vlog siya na naglilikramo na siya dahil sobrang taas na ng training niya, ilang buwan na, tapos nagbabayad pa sa gym. Hindi kasi free yung mag-training ka sa gym eh, nagbabayad yun, tapos walang mangyayari, walang laban na magaganon. Pangina mo, Makagago. Ang masasabi ko sa iyo, Makagago, napakagago mong taong gago ka. Kung ako sa sitwasyon na to, dapat ikaw na lang yung dapat hamunin eh. Ikaw na lang yung dapat kalabanin ng mga boksingero na i-match mo sa battle YouTuber, pero hindi mo naman pinapalaban. Pinapaasa mo lang yung mga tao na umaasa na totoo na may laban sila sa battle YouTuber. 3 beses na to nangyari, Makagago. 3 beses na to. Pangatlong beses na to si Boy Tapang. Hindi ko alam kung anong saloobin ni Buboy Villar at kay Billy Jack Sanchez. Kung nainig pa sila o may hinanaing ba sila nagalit sa pinangako mo tapos hindi mo naman binigay. Kasi alam ko, masama ang loob ni Coach Ting dahil ilang buwan na siya nagtitraining. Tapos laging cancel, laging postpone, laging move. Pero hanggang sa dumating na, wala na talaga. Wala palang laban na pinaghahandaan, tapos yung tao nagsisikap na mag-training ng ilang araw-araw na ilang buwan siya nagtitraining para paghandaan yung laban nila. Pero pagdating ng araw, wala naman pala. Dapat sinabi nyo yun na hindi matutuloy yung laban, hindi yung pinaasa mo yung tao. Alam mo, Makagago? Akala ko bago ka ng gago ka. Gago ka pa rin pala. Bago mo pangakuan yung tao na bibigyan mo ng laban, dapat i-confirm mo muna yung magkabilang kampo na dapat patas ka na ganito, ganun. O ba si Boy Tapang, bibigyan mo na lang yung laban si ano na lang, si Kiko Matos. Ibalik mo si Kiko Matos sa grupo mo. Nang mahinog yung ulo ng Kiko Matos na yan, puro lang naman dada, katulad mo lang yung Kiko Matos na yan. Akala ko nagbabago ka ng gago ka pa rin pala.
parang minamaliit mo yung mga Bisaya dito sa Cebu ah. Una mong pinangakuan dito sa Cebu, si Ting Bisaya ngayon, si Boy Tapang na naman, nag-anunsyo na siguro. Hindi ko alam kung anong connection nyo o ano ba yun, basta sa akin lang eh. Nagmula sa lahat sa'yo yun. Ikaw yung source nila, kaya sila gumagawa ng video na katulad nun. Hindi ko alam kung gawa-gawa lang ba yun ni Boy Tapang yung sinabi niya na mayroon silang laban, or sa palagay ko hindi naman siguro magagawa yun ni Boy Tapang na mag-anunsyo siya na gawa-gawa niya lang. Napakasikat na tao yan si Boy Tapang. Alam ko mabait na tao yan si Boy Tapang. Hindi ako maniniwala na gawa-gawa niya lang yun, na kahit alam niya na hindi naman maglalaban sila ni Jemuel. So yun, grabe, napakaraming nag-aabang dyan sa show mo sa Battle of YouTuber, makagago. Dapat ayusin mo yung pag-aanunsyo mo sa mga manlalaro mo para hindi rin umasa yung pinangakuan mo na may laban sila tapos wala lang pala. Sa akin pa yun nangyari, ikaw mismo yung hamunin ko tulad ng ginawa ni Billy Jack. Tangina mo, napakaraming gustong sali dyan sa show nyo, dapat bigyan nyo niya ng pansin. Kami dito sa Cebu, gumawa kami ng Battles mo YouTuber dahil hindi kami pinapansin dyan sa show nyo, dahil yung mga mataas lang na subscriber yung pinapasali nyo dyan sa Battle YouTuber. Pero itong si Boy Tapang, itong si Ting Bisaya, nakarating yan sa show mo, nakasali na sila dati. Tapos ngayon, ganito yung isusukli mo sa kanila na bibigyan mo ng papangakuan mo ng ganito, etc. Ganon, pero wala. Ano na lang ang masasabi ng mga tao sa sinabi ni Boy Tapang? Manluloko si Boy Tapang, ganon. Gumagawa lang ng kwento. Tain na. Para sa akin talaga, umayos ka, makagago, umayos ka. Tangina mo, makagago. Ayusin mo yung pagtrato mo sa mga YouTuber. Itrato mo ng patas, hindi yung kinakawawa mo yung tao. So, sana tuluyan ka ng magbago, makagago. Sana hindi na ito maulit itong nangyari na to, na may mag-anunsyo tapos hindi naman pala totoo. Napakaraming nag-aabang dito. Napakarami talaga. Sobrang dami ng mga nag-aabang sa show nyo dyan sa Battle YouTuber. Pero mas sobrang dadami yan pag si Boy Tapang na ang tutungtong dyan sa Battle YouTuber. So yun, parang umiinit na kasi ako eh. Hanggang dito na lang siguro kasi may gagawin pa ako dito sa trabaho ko. So yun, shout out na lang pala sa channel ng asawa ko, Nans RH. Sana subscribe nyo yung YouTube channel niya, Nans RH. Shout out din sa kaibigan ko ni si El Capitan, Jack Tipura TV. Shout out din sa mga sulit na sumusuporta sa akin dyan. Maraming salamat sa panonood nyo, at huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung notification bell para ma-notify kayo sa bago nating video. Peace! Munting mga pangarap mararating ng sabay, kapit-pisig nating abutin mga mithiin sa buhay.